We are leaving at the office now. Kaya maglinis muna tayo mga kapwa. Good afternoon universe, good afternoon mga kabisty, and good afternoon Labrador. To this vlog is yung tira ko kaninang tanghali, kakainin natin kasi sayang naman pag tinapon. Kakainin natin kasi yung iba nagugutom, pero yung ibang mga tira-tira ko sa rep nilinis ko na. Ito, marami kong asin kasi sayang ang leftover. Yung ibang tao nagugutom, samantalang yung iba nag-aaksaya. Ito, tira na lang to. Tira natin, dapat kainin, wag na magtira. Ayan, mais. Huwag mag-aksaya ng pagkain. Ayan ang buhay ng kapwa.
after natin kumain, maglilinis tayo. Kasi we are living on the jet plane, mga mama. Ayan, maghugas tayo. Mamantika ang mga baboy. Kailangan nating balian ng mainit na tubig. Kailangan nating balian ng mainit na tubig, guys. Ayan, tapos na. At saka yung tira-tira ng rep, ipag-uwi ko na sa ating aso, sa pusa. Ayan, kasi sayang itapon, di ba? Mga dalawang araw ko yung matira-tira. Ayan guys, thank you for watching. Yan yung buhay ni Nelson Galdo.